nag-enter na tayo dito sa bahay ni, kasi may dito sa labas, sa bahay ni Chin Chin. So ayan, maghugas muna ako ng, meron pa dito bomba. Ayan oh. Bomba guys. Ay, ala! Thank you, Poso Negro. Kasi parang may may nag-react nung pagsabi ko ng Poso. Kasi magkaiba ba pag Poso tsaka yung Poso? Wow naman! Inaalagaan tayo ni ni Tilo. Inaalagaan tayo ni Tilo. So yan, thank you Tilo. Ang bait mo naman. Sana kunin ka na ni Lord. Hoy, wag naman. So yan, meron sila dito ng tubig. At least meron sila dyan na pagkukunan ng tubig. Ang ganda ng bintana dyan. May screen. Ayun, screen yan. So yan, papasok na po tayo. Ang laki talaga. Sige guys, magtutur tayo sa bahay ko. Bahay ko, inangkin. Kuya, inangkin. Magtutur ako sa bahay ko. Inangkin. So ayan guys, dito nagpipintura na, pinipinturahan na, ay kanina, pininturahan yan. So kakatapos lang yan, pinturahan na. Malaki yung CR nila, oh, tingnan nyo, malaki. So, sabi ni Tilo, sasamahan niyo daw ako. Oh, ang sweet ni Tilo! Kuya, ang sweet ni Tilo, sasamahan niyo daw ako. Sa bahay. So yan. Tara na Tilo. Sige na, samahan mo na ako dyan. So, ay nagpipintura kasi dito si Kuya sa may hagdan. So, yung hagdan nila Kuya dito, may semento din. Pero bakal yung niya, ano ba tawag dito? Basta yan na yan. Kasi karamihan na hagdan, semento siya. Yung parang sinisemento, pati dito may semento ganyan. Pero sa kanya, bakal siya. Tapos semento yung dito. Maganda naman ang combination ng red tsaka white. Ba't may butas? Ba't may butas dito? Tapos ayan na siya. Diba? Ang ganda. Ang linis. Puti. Kuya, pwede na po umakyat. Ay, pwede pala. Honorary assistant. PA. Personal assistant ko yan si Tilo. Kuya, shower out po. Hello. Pinipintura niya ng brown. Huwag ka mag- dito muna. Sa baba. Wala man na kwarto sa baba, Walang kwarto sa baba. Walang kwarto sa baba. Dito meron dalawa. Uy, ang laki ng kwarto. Ang laki ng kwarto. Tsaka yung bintana niya dito, lahat talaga yung sliding window. Ayan. Ayan pa dito. Ay, ang ganda ng view. Ayan. Ang ganda talaga. Hindi ba? Yung niya dito, ganyan. Yung yero. Hindi kaya ito mainit? Hindi siya dito makakapagpa-aircon kung wala siya. Ay, lalagyan pa naman yan na di ba? Ano tawag doon? So, may pa ganyan. Nung kuya? Kuya, ano po duman so tigdalagwa tigding Installation foam. Kisame? Kisame. Kisame. Dito, bukas to. Knock, knock. Ayan. So, red red. Girly. Red, white. So, hindi pa kasi siya nalalagyan pala ng kisame. Uy, sige. Isarado mo, tapos buksan natin. Buksan mo. Buksan mo, be. Buksan mo. So guys, maganda din dito kapag kasi mainit. Maganda dito kapag umaga. Kasi kapag umaga, saan ba yung araw pag umaga doon? O sa kanila, nandun yung araw kapag umaga. Tapos hapon dito, masyado nang mainit. Mainit dito pag hapon. Ayan safe naman siya. Hindi ka mahuhulog. Ayan si Tilo. Diba? So, nandun sila Kuya Noli sa baba kasi nagla-live pa si Ate Angke. So, maya-maya kasi uwi na kami. Alas 4 na guys. Kaya kailangan naman ang bahay mo? Oo, Kuya. Hi! Pasok ka po. Magkano ka dumating? Magkano? Dumating. Magkano ako?
Ganda ng bahay mo ah. Oo, maganda ko yan. Tara. Tawa mo. Opo. Asawa ko. Ala! Oh my God! Ayoko na po! Ala! Guys, pupunasan niya yung pawis ko. Oh my God! Asawa ko yan. Up. Oh my God! Love na love tayo ni Tilo. So, yun na. Wait lang. Nakita na ba yung view yan? So, yun. Maganda dyan tumambay kapag umaga magkakapi ka. Pag gusto mo mag-ano na sunrise. Pag gabi naman, sunset. Oo, maganda. Charot! So, ito yung kanyang magiging lababo. Yung kusina niya, sana yung kusina niya. Dito na, din. Dito na din. Kasi mahaba naman yan. Tapos, ayan. Guys, ang sakit na ng puson ko. Hindi ko na kaya, pero kinakaya pa. Hoy! Parang kinikilig na ako sa'yo, Tilo. Tingka ka rin na kuya ni Tilo. Ay, di ka rin runta na lang. So, yun na guys. Yan yung bahay ni Chin Chin. O, di ba? Malaki. Lalagyan ko yung pinagtisamig, di ba? Kasi, tapos na yan ba, kuya? Tapos na. So, ayan na. Ang laki dito ng bintana niya, oh. Ang laki. Oh. Ang laki. Ang laki dito ng bintana niya. Ay. Taran. Sige, merienda na kayo. Love! Magmerienda ka, wag ka magpapagutom. Oy! Ano ko, masarap. Masarap. Insta live. Ano ko is? So yan mga kabikol na lumpia. Masarap pala. Picture kayong dalawa, pag-thumbnail. May asawa na ako. Hoy! Ay! Sorry po. Malito daw kinagat. Ba't parang madilim? Masarap. Tapos na mag-leg si Atenge. Nahihilo. Alam, may pangunas na siya. Usog pa naman. Hindi po na siya ako. Uy! Thank you, love. Thank you, love. Love, oh. Kain ka. Ano ba yung lo? Wala naman lo. Wala na. Oh. Ang bait sa akin nila. Ang bait ng asawa ko. Ganyan yung gusto ko, mabait. Hoy! Sa lupa ko sa karamuan. Ha? Doon ka na daw sa karamuan sa lupa niya. Dadala na ka sa karamuan. Doon ka na daw sa lupa niya. Sa karamuan. Ay, ito. Marina. Pwede man nakita. Yung mo niya na. Oo. O, mag-inom ka, Diyos. Mag-inom ka. Tika mo. Alam, manzilaw. Oh my God. Kuya, baka mailab yun si Tilo. Mabilis siya ma-inlove. Kain ka lang. Madami pa dyan. Ha? Ay, siya pala si Si Puerto Princesa. Palawan. Siya si Palawan girl. Ay, ano ko na siya kanina. So, ang ganda niya, guys. Ang puti niya. Tapos, ganyan dati yung katawan ko, be. Oo. Ano nangyari? Pangayo? Ay, John. Ganyan dati yung katawan ko, promise. Kaya tilo na. Pero mas matangkad siya sa akin. Mas matangkad. Hindi, same lang. Kung paano mo na yan? Konti, no? Hindi na. Tataba ka na. Promise. Bakit nandito ka na?
Hindi, pag tumagal talaga natataba ka na, be. Kakakain. Tingnan natin. So ayan, sa susunod na daw pala kami pupunta doon sa ibang pabahay ni Kuya Noli kasi nga hapon na, mag-alas 5 na ba? Kasi ba? 4. Ayan, kasi nag-live nga kami kanina, tapos ang daming ganap. Malusog pa naman yung bigat yun. Haba naman yun, lo. So yung mga kabikolana, babalik na po kami doon sa bahay namin sa bundok. Yes, uwi na kami. Kasi ahatid pa kami ni Kuya Noli. Kasi nga, habang maaga pa, kasi mamaya, syempre pag gabi na hindi naman siya pwede maghatid. Kasi nga yung daanan, kasi nga nung last time parang, syempre nung inatid niya kami papunta doon, pag pauwi niya, syempre baka makatulog kasi nga po, antok, inaantok ganyan. So yan. Ayan sila. Ito. Kaya yan, isisikaw mo na ako na daw. So dito yung dalawang nag-uusap. Ay, umihilig. Wala kang tulog tayo. Wala ma. Sabi ni Ate Rika, yung sa vlog niya daw, yung sa upload niya, may humihilik daw nung kumakain kami. Wala man kaming kasama doon. Baka sabi ko yung mga palakang bukid. Hindi, oo, palakang bukid talaga. Oo. Yung palakang bukid, guys, madami kasi doon. Tapos dinig na dinig mo talaga. Malakas. Baka yun yung naririnig nila or ng mga viewers. Kasi na-stress si Ate Rika talaga. Alam nyo na, yung hindi naman talaga siya yung... Parang may upload lang. Para hindi rin siya mahirapan wala nagdadapot ito rin man. Eto si si Palawan, tsaka si Jamela. Kanina nabasa ko sa comment kasi may naghanap sa iyo kung pumunta daw kami sa inyo kila Jame, ganyan. So yan, sa susunod na guys, kailangan muna namin umuwi ngayon. Kasi gabi na, 5 ng hapon, so may magbabiyahe pa. Si Kuya Noli makauwi siya, magdidilim na. Bye-bye. Uy, magayon ka talaga. Ay, crush na naman ako. Oo, ang ganda mo talaga. Maganda ka. Nakikita na kita sa vlog talaga. Pero syempre pag sa camera, di mo man ma-appreciate yung kung ano man makikita mo. Pero pag sa personal talaga, ang ganda mo, Bi. Ganda ko. Oo. Pero ganyan ako kapayat dati. Dati? Grabe Payat ako dati. 21 waistline. Oh, 21. My God. Matas matangkad. Kasi dati, matangkad akong mapayat. So, maraming nagsasabi na ang pangit daw kasi tingnan sa akin pag payat, tas matangkad, para daw ako yung, alam mo yung ibon, ganyan. So, kaya nagpataba-taba ko ng konti. Pero nasobrahan. Naano kasi Sa'yo na. ako nasibang ko kanina, guys. Nausog siya. Nausog. Kaya inatalas namin ng konti. Ang lamig talaga ng katawan ko kanina, tapos Pero ngayon medyo okay na siya kasi na inibangan. Alam mo yun? Inibang. Inibang. Ang tawag sa amin, inibang. Nag-inibang. Tama ba? Correct me if I'm wrong, pero yun nata yun. bukas, balik tayo dito. Sa mansion na. Sa susunod na araw. Pahinga muna kayo. Oo, pahinga muna tayo. Pasok mo naman Oo, pahinga muna tayo. Tapos doon muna tayo mag-vlog. So yan, si Kuya Noli, ihatid niya kami yung kotse niya, yung gamit. Kasi hindi man kami kasya dyan. Maganda sana mag-rides no, kuya. Kaso yung doon, yung daanan. Pwede naman. Kasi dito tatlo lang. Oo. sa personal na artista kasi kami. So yan po mga kabikulana, inaantay lang po namin yung mga kasama. Pati sila Ate Angge. Let's go. Nahulog na. Saluhin mo be pag nahulog. Kaya nga sa likod lang ako. Pabalik na kami ng balata. Ang balata. Yan, wala pa ako sa ko. Parehas kaming dalawa medyo, oo, same. Parang Parehas kaming dalawa may nararamdaman. Anong nararamdaman? nasibang ako kasi kanina. Oo, na siya, nausog. Ako naman, dinatnan, kaya masakit. Sa amin pala. Wala akong gana ngayon. Wala akong lakas. Mamaya ka na mag-explain.
Mamaya ka na mag- tayo palabas. Sabi daw sa kalsada. Saan ba? Ay, dito lang. Pero tanga. Lock? Ay, nakalock kuya. Diyan ka na. Dalawa sa harapan. Kuya, nakalock. Dito na lang tayo. Dalawa sa harapan. So, yan. Let's go. Ah, sakit. Tayo na po. Ingat po, kuya. Ingat lang kuya sa pag-drive. God bless us. Naantok. Punta na tayo dito, be. Ganito rin po. Nakapunta na kami dito. So, guys, nagbaba muna kami dito. Parang special. Kuya, kumain na tayo dito. Ayun nga, nung ano. Di ba? Nung ano. So, ayan guys, nandito kami ngayon sa... May picture pa tayo dito. May picture kami Oo, may dito. picture Kasama kami namin si dito. Kuya. DG. Hindi ko siya na ano. Ano? Destiny. Order na kayo. Desti. Kay Macau pa lang kita, kuya. Bakit? Diyan ako order. Ay, ano? So, ayan. Mag-order na daw po kayo. Sa akin, kuya, ano lang. Bahala kayo. Order na. Tapos tag-iisa tayong minggo. Gusto ko, kuya, ano, sabaw. Tag-iisa tayong minggo. Ano yun? Graham Mingo. Sabaw, kuya. Ay, grabe. Sumaba ako. Thank you kay Palawan. Pinairam niya ako ng jacket. Dinigan. Order na kami kita. Take out kita, kuya. Dine Take in. Yan kami sa loob si Main, Black Buya. Basta tag-iisa. Kasama namin yung papa ni Nicolano. True, apat kami. Apat tayo nun, diba? Naligo ay nung naligo tayo noon. Tapos nung... Tapos pauwi na nung inatid tayo. Hinatid tayo pala ni Kuya. So mag-order po muna sila. So yan po mga kabitulana. Kain daw po muna kami. So ayan. Ayan yung pagkain nila. Sa akin naglumi lang ako kasi gusto ko mainit. Kasi masama pa karamdaman. Meron pa kami dito. Tingin kayo. Hindi ito ma. Sige, sige, sige. Dinigan. Alright. So, ayan. Meron silang mango graham. Oo, mainit yan malamang. Sa akin, ice coffee na lang. Gusto ko sana hot coffee kasi wala silang hot. Kaya, bawal kasi ako ng malamig. Ay, Dapat Oh. tayong lahat. oo. Sama- 0.5. Ako na lang, dito na lang. Hindi kasi ako pwede ng malamig. Kaya, ayan, pati yung tubig ko maligam-gam. Picture. Nasaan nito daw kumiti? Ano ko, kuya? Diba? At least humingiti ka na. Napapangalan ka na. Sige daw, dyan lang. Ang ganda talaga, ang ganda ha. Feel na feel. Dami nun. So yan, guys. Kain na tayo. Okay na. kuya. Kain na tayo. Thank you Lord for this blessing. Yes. Ay, sorry babe. Ay, sige na. Hindi masasabay ang lahat. Durante ako. Tikman natin kung masarap. Akala ko kanina, lugaw kasi yung gusto ko. Wala pala sa dito talaga may susi. Ang sarap. Parang mainit. Ang sarap. Pangit ko ba ng stand? Uy. Ano ko? Diyos ko talaga, kung papapa talaga ako nito. Makaon ka lang ganyan, manalsahon. Makaon ka siya, kakamutan mo. Hindi. Ganito kasi yak siya kanina. Ayoko na tuloy kumain. Wag na nga lang.
Bakit? Naka-on man, oh. Naka-check pa. Ah! Ipan mo muna kasi. Mainit pala. Oo, mainit pa yan. Hindi ko akala ko okay niya, hindi na siya mainit. Ito na ako. Tikman mo. Puro masirap. Garjuice yun siya. Ano, tama ano. Ginagara na. Masumain yun. Masarap. Mainit. Ipan mo muna kasi. Sarap. Sarap. Hindi siya, hindi siya maalat. Gayahin mo nga tinidang. Nasa ano? Gayahin yung lato eh. Ay, hindi. Ano kaya magalat? Hindi siya. Ay, di ko pa nalo. Baka nalo. Suwa. Nagigay ako kay sili. Sili ba yun? Ay, Na criminal. ay, hindi. Ay, yung ano lang. Balumanay na. Cute. Ano? Ano? Ang cute nga niya. Salita. May kaboses ka, ikaw. Nahihirapan pa nga. Yung salita mo may gaya. Ano no? Yung kaklasmate ni Kuyang Criminology pa pumupunta. Ang cute ang boses. Pusong boses ko, di ba? Pusong boses Hindi. ko. Tama lang, cute. Ano? Iko na lang ang ano. Kutsara. Parang bata. Kuya, binabola-bola na. Daming kanin ko, dinagdagan ko kasi. Ikaw na? Hirap na hirap Grabe, si ay. Kuya no. Ang lambot ka na ng ano. Mga tayong kutsilyo. Tsara. Hirap na hirap din. Allah. Sinusulit ka na. Mamayin na lang natin. Mainit ka. Init ay. Mainit mo. Amo talaga ay. Masarap talaga. Masarap Kasi baga siya. dry. May mga ganito kasi Kuyang dry. Ha? Ang layo naman ng upuan natin. Ayun, kasi yun. Ang hirap na ito. Dami nyo namang reklamo. Kaya Loli nagtatatad. Paano mo yan? So yun guys, si Kuya Nolio, naggamit na ng kutsilyo. Tigas. Jerry naman. Di ba ba? Pero ito pa kinain. Gusto mainit. Ayun yung magkatsa. Ano naman ba nagkamay? Hindi kayo magkikatsa. Pagkamasobrahan ako, tumalsik na. Kaya. Oh, sino gusto magkutsilyo? Robin. Robin siya. Bilang. Wala na, tapos na. May kutsilyo ka, Kuya? Dito ko Ha? pag pinagsisig. Ay, hindi na. Robin siya. Kutsilyo. Ano? Sabihan ko mama. Kaya pa. Nahirapan ako. Tubok lang yan. Kaya pa naman. So yun po mga kabi ko na. Tapos na po kami kumain sa Tiangge. Ipapatake out na lang kasi sumakit na yung ngipin niya. Sa akin, hindi ko naubos kasi hindi na carry. So ayan sila. Kay Rika, Ate Bidang, kay Noli. So ayan po. Gabi na, anong oras na? Kasi malapit na magano. Malabat na ako. 6:32. So lobat na din yung GoPro ko. So guys, mamaya na lang po. So mga kabikulaan na eto po, tapos na kami. Nag-take out kasi sila kaya natagalan kami bago umuwi. So ayan, idadiretso na tayo ni Kuya Nori doon sa Balatan. Uy, Baka matong pa ako. ganyan. Ano yung ganyan? So, pinahiram ako ni Palawan na, ate kasi third year na pala siya. Pero hindi halata, no? Pinahiram niya ako ng jacket. Thank you. Ayan. Ayan, no. Let's go. Ay, hawakan na lang. Alam, madilim.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Ha? Okay. What time 7:28. 7:28? Bye guys. Sige, thank you. Thank you sa pagsama ha. Bye-bye. Ingat kayo. Madilim. Tikwilan mo na lang si Kuya. Minsan. Kuya, ingat. Salamat. So yan po mga kapikula na may na yung baha. Ayan na sa baha te. Walang ilaw. Sa vlog mo, no? Oo, sa vlog ko siguro Maria. Ay! Ayan oh. Baha. Oh my God. Ala. Dapat tinanggal ko pala yung chinelas ko. Hindi ko natanggal. Laboy. Ayan yan yung mahirap dito. Kasi kailangan pa namin maglakad. Ang layo kasi ng bahay ni Ate Rica. Masin ka na ha? Oo, Ti. Ang layo ng bahay mo. Grabe yung tubig. Ang taas. Ay! Apo. Eh kayo dyan. Hindi ko kasi natanggal yung chinelas ko. Dumidikit sa putik yung chinelas ko. Dito na tayo sa taas. Ay! Parehas lang pala. Ang lakas ng tunog ng ano, ng palakang bukid. Grabe naman yung lalamunan nila. Ayun na. Ay, nakataas din. Kasi madilim. Ayan po. Ayan, okay naman siya. Okay lang kayong dalawa. Pagod na kami. Medyo naging okay naman. Success yung pagtawid ng ano. Kanina talaga, hindi ko kaya yung sakit. Okay na. Dito tuyo na yung ano, yung daan. Kasi hindi umulan ngayong araw. Kaya natuyo yung daan. Pero baha talaga doon sa ano, unahan. So, ayan mga kabikula na nakauwi na po kami. So, ayan. Thank you, Lord. Magpapahinga na kami. Thank you kay, kay Ate Bidang, kay Palawan. So, ayan, sa pagsama sa paghatid sa amin. Lalo kay Kuya Noli, dahil inatid niya kami kasi gabi na. So, ayun. Yan lang. Yan lang. Sabi guys, yung nangyari ngayon, wala talaga ako sa mood. As in, kaya hindi ako nakapag masyado ng vlog doon. Kasi masakit talaga ang puson ko. So, yun po mga kabikulano, yun po muna yung update ngayong araw. So, abangan nyo bukas kung ano yung mga gagawin namin. So, meron pa kami mga gagawin. Meron pa mga plano sila. Oh my God. So, ayan po. Thank you so much. So, sa Team Pauway. Ayan. Hindi ko pa talaga nakakita si Kuya Vince. Saan ba si Kuya Vince naka-assign? Kay kay sabi ni tatay kay pageant girl. Oh, sige. Baka pag pumunta ulit tayo doon, nandun na si Kuya Vince. So, ayan guys. Bye-bye. Love you all.